Maraming pera? Marami kayong pera? Dami. May gold pa. Wow naman. Buti pa kayo. May pa-gold. Maraming pera. Samantalang ako. Di, ganda lang ang meron. Charot! With harot! Ay, talaga nga naman. Ang mahalaga, kabisyo, magkasama tayo ngayong gabing ito. Yung tipong kahit wala kang pera, meron ka namang kasama. Pero okay din sana kung merong ayuda. Paparating pa lang daw, pero sabi nila, ang pinaka-apektado daw sa ganitong klaseng krisis na pinagdaraanan ngayon ng Pilipinas ay ang mga nasa working class. So meaning, yung mga nagtatrabaho araw-araw binabawasan ng tax. Kaya nga yung mga kapangpangan napapasabi na lamang ng taksya po. Balo mo ita, kabisyo. Ang mga nakagets, kapangpangan. At sabi nga nila, kapag kapangpangan, basta kapangpangan, man yaman. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsama-sama tayo, kabisyo, kapiling ang Basa Princess DJ Raqi Terra at kapiling din ang titindig sa inyong ipinaglalaban sa buhay, DJ Titan Gelo. At eto na nga po, ibibigay na namin ang patikim ng DJ Raqi's Secret Files with Gelo, ang SPG, as in Super Packinern Secret Files. Ng project, nagkatikiman kami ng classmate ko. Nagkatikiman na ba kayo ng kaklase mo? O iba ang natikman mo? Hindi pulutan, kundi ang kainuman. Charot! With harot. Anyway, kabisyo, kung gusto mong matikman ang sarap ng SPG Secret File natin, kapit ka lang at kasama mo kami dito sa 90.7 Love Radio. Kasama si DJ Raqi Terra at DJ Titan Gelo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang SPG, as in Super Packinern Secret File. DJ Raqi, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Raqi's Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Raqi's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!